Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Pinaka-important sa buhay ko yung title, mother title ng lupa. Kahit na sa akin yung lupa, kung walang mother title, useless pa rin. 75 Agrarian Reform Beneficiaries tumanggap ng 81 Certificates of Land Ownership Award mula sa DAR at Kapitolyo sa bayan ng Florida Blanca. Lubos kaming nagpapasalamat kaming sa barangay na hindi ho nila kami pinababayaan. Bagong multipurpose hall sa Barangay San Roque, Mexico, pinasinayaan. Salamat po kay Binye yung dakalasahop kening panulo. Lalo na po kaming pakakalulo. Libreng serbisyong medikal ng Kapitolyo umabot sa 1,270 presidente ng San Simon. At mga kabale na turista dumagsa sa bagong pasyalan sa Clark. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Bayaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, good news po mga kabalen dahil 75 Agrarian Reform Beneficiaries ang tumanggap ng 81 Certificate of Land Ownership Award mula sa DAR at Kapitolyo sa bayan ng Florida Blanca. Lubos ang pagkagalak ni Tatay Carmelito Santos habang hawak ang titulo ng kanyang lupang ipanagkaloob ng Department of Agrarian Reform, katuwang ang Kapitolyo at LGU ng Florida Blanca.